Uy, Sisi, bakit gising pa? Pandesal, bakit gising ka pa, Pandesal? Wala na akong kape. Uy, sis Kripa, thank you, sis Kripa. Ang daw watching Buknoy. Second, first Aga mo na Buknoy, sa si nagising, Kuya. Bes. Nagkasama, Aga mo nagising. lagi tagkagwapa ako. Sana all. Gisingin mo na rin yung dalawa. Kaya gising ka na, nagising ka na rin lang, sabihin mo gising ka na yan. Pwedeng tulog ka rin. Bakit ka kumain ng saluyot? Sobrang Roy, dito ako sa araw ng bibig mo. 22 minutes. Wala ako sa live mo kanina ko live. Sa kabilang bahay ako. Saluyot nila sa harap ko na. Sa harap ko tayo. Kaya, kaya pa, matulog na ako. Gandang gabi ko. Uy, subscribe pa ha. Yun o, speak Tagalog now. Saluyot at talumay kasi wala pa naman akong viewers.